mga kapuso natakaroon diri jud sa original siomai sa Tisa. Mo ni ang ilahang factory. Danan sa ilahang proseso mo ni ang ato nakita karon mo ni ang baboy, kaning baboy. Tawag nila nini hampat. So unod o tampok. No? Madong ani siya siguro sa kato ilanan ning gibutang diri sa kalinga. So muna ni gikan dito sa paggaling, muna ni ang mixing. Oh. Gimix na ang ingredients sa siomai. Okay, human sa mixing, nasagol na diri na sa siomai machine. Muna ni siomai machine. So dinagko na gyud ni. So man to no nabutang na dito sa usay tawag nga na siomai machine, ma'am. Siomai machine basta sa kuana ni siya. Aron paghulman na sa siomai. Oni kani nga machine do na sa ni para sa putos. Peeling machine. Asang peeling machine kana? Okay. Tulog dito sa siomai machine na hulman na ning kuan siomai for steaming na ni. So steam na. Okay. So muna ni sila para na to sa steam. Okay. Okay. Muna ilahang dagko kaya nga mas kuha nila steam machine. So human sa 25 minutos na luto na ng siomai. So muna ni siya ang naluto na Muna ni packing na. okay, ready for packing na ni. Pinaspasay yun nila no, sa usa ka pack mo abot og 24 ang sulod nila. So kanina na pack ready for delivery. Unsa man gyud nakalami sa siomai sa Tisa? Ang lamig sa mga siomai is pure gid siya karne, wala gay sabor nga mga harina. Okay mga kapuso, humana na ito nakita ang proseso sa paggama og siomai. Well, expected tikiman time na atong tilawan ang ilahang siomai. Atong una ko ni ilahang Japanese siomai. Oh. Dahil agad, lamig kayo. Lamig. So nahibong mo no, nga inani ato ang ikanan, of course, na atas opisina sa factory nila, o atas karinderya. So kinahanglan na itong tilawan o sa kalami lang siomai. Ang sauce yung idagbida niya. Oh, O syempre, kiting iyahag yung karne. Delicious. Eat this one in moderation. Okay? Okay, rade kayo. okay mga kapuso, muna ito ang experience diri sa Barangay Tisa. Daghang salamat. Ako si Alan Domingo. Ako sab si Godrels. Thank you. See you next time.